Good morning. Hi, hi, hi. Good morning. Welcome to the world. Welcome to the world. Hello. Good morning, Philippines and all of you. Okay. Saan tayo pupunta? Tayo sa baba guys, pagkita ko sa inyo yung pagbuhos ng future kitchen natin along the seashore. Okay, let's go! Ano man ang 1/4 raman ang soda na.
Meron na namang deliver. Kasi naubusan na ng sun. Naligpit na lahat dito sa tabi. Ngayon, magkarga ulit tayo. Uy, ginoo ko. Dahan-dahan day. Buangin naman lang. Dito mo tayo. Apat na tubi ko yan. Iba ang driver niya. Isa masungit ko. Mas mabait yan. Masungit yung isa. Isa ka. Ito, magreklamo tong usa, nagasgas ko tong truck nila. Hindi naman nagasgas. Layo-layo. Okay? Reklamo tong usa. Hindi naman sa kanya yon. Tsaka hindi naman talaga nagasgas. Sabi-sabi lang niya yun, masungit siya, mainit ang ulo. Maipit ka diha, doy ha? Kabig! Sige, sige, diretso na. Ay, mahigo sa gulong, ligid. Apiki daw. Apiki. Apiki. Maigo ang ligid bitaw, oh. Maigo ang ligid. Uy, ginoo ko. Straight! Diretso lang. Ayan. Very good. Yan, very good. Okay, tambak. Hop! Yan. Dam na, dam. Wow. Doy, may ipit ng kamot ni mo, Doy. Dito, maigo. Maigo ang nylon. Hops, maigo yung ano. Maigo. Kusangit. Okay ba? Okay ra. Hop! Atasay ka, bigan! Atasay! Yan, okay. Kana. Okay. Okay. Ay, salamat Lord God na iraos. May pakapin. Hoy, Leo, maipit ka niya, Leo. Ni mo. Oh, ang iyang kamot. Oh, grabe ni Leo. Nagluto ako ng iskabetseng dalagang bukid. Ayan. Kung gusto nyo ituro ko yan, kung paano niluto, mag-comment down below. Sarap yan.